Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpinay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti dayto nga programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Tayon, tapnoan ton ti problema, dara-daratso. Ti pagkasalitaan, ni pagayam tayong amorsulo nga napauluan iti agpalpalama. Sa gudahin nga ti surat, ti pagkasalitaan ni pagayam tayong amorsulo. Dear Manong Nemi, dududwa kam lang kinitatang Manong Nemi ti agbibiyag agkabalay. Iti may salang agkakangay nga balay. Ni tatang nga karpintero laeng Manong Nemi mamanumet dagiti gundaway nga tapagtrabahuan na taadumet Manong Nemi digiti agtrabaho iti kasken kuana. Adaway digiti gundaway met Manong Nemi nga pa nagpasati tricycle. Kuno saan no tiyempo iti raop, mapan makiraop, no tiyempo ti kapas, mapan makigapas. So na lang tadaduma ket saan nga makaobra gaboto sumuro di arthritis na. Agsigsigarilyo idi ni tatang Manong Nemi imsardeng na gapungarod iti tumaod nga sakit. Ti pagpintasan na saan na nga ingulpe nga inikat. Takonada no gulpiyam kanong ikaten ti bisyo nga sigarilyo, adada ka nung makaala ka ti sakit. Isang ininot na. Kastamat na iti arak Manong Nemi gagangay, di kiti karpintero, no hasta nga kuti kanong ti bolbolong, ket siyempre mabali na iti uminom. Ada na kiti kundaway nga mapakaro na iti uminom, ket di na mapuutan nga idor-to-dor da dito balay, ket kakaasiak to Manong Nemi na mga asikaso ken kuana. Ta apaggraduar ko idi Manong Nemi iti elementarya idi maulilak iti ina. Gapumetlayin ti sakit. Nga deta matinda ng nagkuyan, Manong Nemi ni tata nga nagsiksikarilyo, naginom. Imbaglakit din Manong Nemi na isakad na iti panagraduar ko iti high school. Graduara ko ti high school, Manong Nemi sa anak ko nga nakapagbasa pa iti college. Gabota ore anyat araramida ni tatang. Diretso man ti panagtrabaho na nga manulang ti sweldo na. Sa naging na daging magatgatang Manong. Naging na ti pagbayad ti kuryente. Imbag tas ang ka mga agbaybayad ti danom, taing ka magsaksakdo. Manong Nemi. Ti ko na kinitatang nga talagang idyandan ti sigarilyo, ken konti-konting laeng arak, sandalang apalpalaluan, tagtrabaho ak, agurnungak, tabarbarong na may tuloy kung tumalang ti panagbasak ko na. Pinatas ko tinagtrabaho ti construction Manong Nemi ng Jakaya. Anak pat ka nakutong. Kalakalingan naman ti bagi. Ng Jakaya ko na. Iso nga pinaliwak. Iti pagtrabaho Manong Nemi ada nang isirek kanyak iti gasoline station. Nagbalinak ng gasoline boy. Idadak pa lang iti high school Manong Nemi rinugyakon nga inarem ni Vanji.
Agpadpada kami nga saan nga nagbasa manong nemi iti college. Simre kak nga gasoline boy, simre kmat ka sales lady. Manong nemi ti maysa nga convenience store. Bale, may maysa taking kuko manong ti gasoline station kaya ti convenience store. Agabay. Sales lady isuna sa jay, idinto ta gasoline boyak mo. Kakanayon kami nga kitkita. Nang ronan no kasta nga tiyempo ti merienda, manong nemi, isut no ka tumayin, mangi-deliver ti merienda. Ay, Vanchi. Ay, Marsolo, awat mo. Ato soft drinks mo, kaya ito yung hamburger mo. Tapos umray kakasubalik ka magsadya kita ato customer. Tunanong nga klunan na, subing tapay. Tunanong nga rin ako, nak, hindi palang data ti high school, nga ramon ka. Manong nemi, isakmul ko kuman ti hamburger, iti adamang mangkulding kanyak. May isa nga bakit nga nadungrit, ay, ato, siya malangin, timangan ka na ita nga tinapay. Tinalyaw ko manong nemi, isakmul ko kumangkit. E dito manong nemi, daw na kanyak, ni Fernan ti padang nga gasoline boy. Uy, aday mo na nakit na magsit. Baka tamayan na ka. Ngayon tinaramid ko manong inyawat ko ti hamburger. Inawat naman. Kahit na mabisbisanan nga talaga. Nakalalisto ng inibus. Leta mampay ko, baro. Madikata kayo ti kok na. Kwaklatan. Tanasustos-tan siya nagkagdaak. Iyalang kalatan ti danom. Ay laway, uri danom na taro din. Kini, maas pala na ko. Sakit halala, mabit lang arti iyalang kiti danom. Bag manong naimit adda galon na pagalamit inumin mi. Purified water. Saan nga naskin ng mapanak pa gumatang at bottled water. Isupay ko na. Nikak ti danom sa nga baso. Ay kamanak. Barok. Una na, okay lang. Siya akong tinangan ti merienda. Saan nga bale? Nanganak mo tayo bigat. Sigakit mabisbisinan ka. Apay kami nga guwarang-guwarang kayo. Apay di kayo agawid. Di balayo. Awari, ti pamilya. Gusto nga, palamaaklat ka na, no, mabisinak, no, da makita ka, ada kanin, agad dawatin. Di ka da, yung tumadamdama, dama makita yung ada kang kanin na, dawatin nyo manin. Iuwi na ta, sa anak pen, ba't awin absog? Malaksin, ano, ikanak ti kwartak ta, kwartam tayo, nak, mangandi ta kalenderya. Kinaot ko ti bulsak, mano. Hoy, Amorsolo, parang nga, tunukon. Si gamit pa rin, kita palpala mga ron. Kaya naman tabagina. Agdigos na ita, sa agbadod na siya at nasalunat na ita. Nagadot sa baling ang trabaho ito, mapan ko maglaba, uno, katulong. Soy, sigang palpala ma. Mumano kan? Si gamit pa rin, saan kaskas ta? Maruam, ito ko, nagsublin tumandatan. Gaputaan mo na nga, hanggang na imot, umay tumandata pag pinustaan ta. Alis siya ka bakit? Puna ka to eh. Uy, neneng. Nagkasurin na sa jay. Alin ka nga, kasama na. Napahana ko man. Hindi makaragak pa nung nemi, tinagparada ng gasolina, agkrudo, idetalyaw, wakti bakit awan eh. Shush, nabanan lang tan. Saan lang anam namin saan manong nemi, nga adaw masidag kanya kag palpalaba. Mas dawak. Apa nga tanga siya asid ganda. Saan da nga mapansa di kahera. Na dumawat na kumatikwarta. Wano saan, dati ka tumakpatak kuma nga gasoline boy manong nemi kada adamat pa'y sa baling asid ganda. Apa nga siya. Bakit mo da makaot ko nga bariyad di bulsa ka kita. Ananusan nyo dito tata. Ananusan nyo dito nana. Ananusan nyo dito barok. Balasang ko. E din to takakaungit dak manong nemi. Nang roon na di kahera manong nemi. Nga ni Selly. Hey! Amorsolo! Abay ng pintas nga kahera.
Hamong entertain hindi kita umay dito kang palpalama. Makadisturbo da. Nakakaasi damat. Sapo. Abay, dito kung makaasya nida ka nagpalpalamada. Para meriendam ko ma. Itid mo ba sa bali? Ang bali ata, kaduwag mo't ni mga tibikat. Sus, maruham da nga road. Di mo kaya mo nga makasdisturbo da? Ito maminsan, saan mo idang entertainin? Tano entertainin ida, umaidan tumanen. Ngayon na saan mo idang entertainin, saan dan nga umumay? Saan ka diwas dao nga si kalat as ganda? Gabuta siya siguro ang tim, mabaling nga makaitad tip para kadakwada. Kasuhin, adakad nga rin naka-budget, dito yung kaherak, ito yung para kadakwada. Awan. Dito kung tanod, makasayan ti may isang nga kwarta. Yan tabulsam bukod mo kwarta. Oh, pakawan. Binatas ko manong naming nga saang in-entertain ti may isang taong garasa. Gusto ti ko namat ni Fernan. No, agdigos dahita kita mga antiusto, mabalin naman tagtrabaho. No, apekit ngamin nga doon di kasto ya. Pinatas kong inisnab manong. Anim, di mo tumalaw. O rin bugtakin nga goyod-goyod ni Fernan nga yadayo. O may tumanan. Basol mo dahito si Kamor Solo. Kaya mo tireport ka kini manager. Tiyakin ko kaya gasoline station. Pero ba't basol ko? Baka basolak ti tumulong? Wala nga makadisturbo. Baka uwan doon umayan, di gasolina to yan, kadag krudon no, ada makita doon kakasta klase nga tao. Sa bagay, sige, pimanomit ka din ha. Mayat mo din siya panangis ng buking kuwana. Agpadpada manong name it jay of me ni Vanji. Iso nga karabyan dede manong name nga pangkupi na siya rin yung balayla. Oh, Amor Solo. Flowers for you. Flowers ka. Nanggatangam deta. Libas ko nga napan. Kinitali hardin dya karubami. Mahilig kami kada kita'y maseta si Tiros. Iso nga nahala. Tinakaw mo pa'y. O na, impakadak. Kasi na ko mapanang impakadak. Kaya baga. Manghalak man lang talo ko na. Kahit anak ko nanda. Handa naguni. Kahit nangasawin, silent, miss yes. Loko ka. Baka self lang. Nasobra ka. Nagkinumusta kami, numampay kang kanain kaming agkita, ng isang kamot na makapagsarita. Tamay may sa taking kukwa manong nemi ti pagtrabahuan Miki ni Vanji. Isa lang mat tinakarik na kiti ayat. Numampay at pa nagkursunada ni Sedi, manong nemi nga kaherami. At pa nagkursunada na jay. Iso na lang taad asawa na. Ngayon separated. Dan sa duwang anak da. Nagkinumusta kami, kat syempre, tinamagmi, titunggal may sa ka na kami no anit plano. Nagbasa ka ng alpasan ti makatawan, na panagurnong mo. Narigat, Amor Solo. Kamumatin ni biyag mi. Kasmat kang ka. Nabiyakin ka, tagmay may saka. Siyak nga ron. Talo kami ng siyak tinauna. Siyak ti pang namnamaan, dananang kinitatang ko. Nagrigat tinauna eh. Nagrigat tinauna. Di na nagrigat tagmay may sa. Ang kamatag may misa, tadaman itatang mo. Itatang mo, pasalit sombro, arthritis na. Ngayon magbasa kanton, tsak tulan mo. Na talagang kaya ko na nagbasa kanton. Unasan, agasawatan. Shoo, manunagtawan ta. Ito na ano nga rin, nga agasawatan, ito no anak nga nangatawan. Tanong naman ko mga klonan ka. Sino ko mga ortayatem, inintutam, awamat sa bali, makaanos kang garim kang ganusangas siya. Magitakmat ka na giti mata mo siya tilam mo. Di ka man? Awang gayam,
bakasyon ta na bigat. Intatog mall. Agmul-mall. So, di mo pa ilornungan, tagastusan. Gastusak para ken ka. Di ba kaya? Nag-enjoy naman, ang lagang trabaho. Bakasyon da nga rod, papalanta ko mga rod. Agtutukaw dito ulit ti balay. Cellphone tikot-kutiken. Sige, pagustuhan ka man laingan. Sa tanto pa nagbuyat sine. Sa tanto check-in. Talag do'y bagbagang mursulo. Kabigatan na manong name bayat nagpaspasyar kami iti mall. Uwan manong name napang kami gimatang ingatangak manong. Ano nak deta? Dato lang tinanong mo may gatang ko para ken ka, porselas. Napi gumama ditro. Kita arkos na ba, imam? Bigyan di accessories dito yo. May bagay ken ka. Dato lang kabila ko. Porselas. Kwentas ko mangim nangina. Porselas lastan. Simbolo ti ayat ko ken ka. Dindo pulos maungap. Agsubi-subi ang pulpuligos. Santo sumina. Style mo. Sige man lang. Nagmerienda kami manong nemi. Kat kabayatan nagmerienda kami. Mas daawak ta do masadag nga. Ay, mabisina ka anak ko. Pakanandak man. Hush. Kasal mo nakastag dati ka palpalaman ti unik. Kino na manong name ni Vanji. Pinastrag na nga ta. Nana, kasano nga nakastrag kayo to'y. Pinastrag na kayo man na jagwardya. Kaya dapat na dakila ta ikumaitiruar. Yung nakastrike ka man dito unig, dito pa yung restaurant. Linibasak na niya yung gwardya. Paungan na security garden nga nalabas. Timol. Why? Sa balit kitain na itay man naman ang ko dito na cellphone na iso nga nakastrike ka. Aday mas naging kuha naman ang naming a waiter. Nana, rumar kayon. Madingang baling umay kayo dito eh. Katne. Baka adot si murot kada kayong ngilaw. Awamat, pare, ngilaw na. Wala ka dungdungrit nga eh. Ay. Okay, mabit lang. Ang sakit mo sa pakanan. Diyak tumalam ibos na ito yung spaghetti. Kaya, naminsan ka pa yung kimbutsara? Timinidor? Bamon tapakan ako. Ay, kwa ka, sir, may parit. Ano may parit? Ada rolls dito yung restaurant nga saan nga ma-entertain ni nagpalpalama. Kadi? Iso nga sakdi makabasol ng sangko parawaran. Kasi nga rin, bambaling nga bungunan dito yung spaghetti. Tabalunan na. Si mabid lang nga rin. Binungunan manong naming pasurot na tinidor. Nana, alam yun. Ijayin ruwar kayo nga mangan, kat iparit na ka dito eh. Ay, agyaman nagbaraw. Amor sa ulaw. Muyot nagan ko? Kat nangag kong yung baga natanubiham, nga napintas. Agbagay kayo. Da kayo ito tagkatuluyan. Agyaman nagnanaman numar kay gayam. Sige rumar kay nga rin nga di parit na. Oo, makita. Ano makita? Ano pa yung horti ka namita? Di agurdarak manan. Ngayon saanin? Saan pa na mabisin? Nagudo hata ka ito'y order ko ng bihon. Saanin? Para kang kareta. Sika nga ron. Napsuga ko. Napsuga ko? Naminsan ka ng kutsara? Ng tinidor? Napsuga ko. Basta nariknak ka napsuga ko. Bahala ka. Anak mo ko ng karadya, panangay bagadya bakit? Mamate ka ng karadya, bagtit na bakit? Hanggang bagtit. Agbagtit ka nga rin mga ibaga nga napintas ka. Ngagbagay ta. Sana yung baga nga danan tutag katuluyat. Pinatpatangan na lang ha. Kasla. Parang paragsak na kain ka, kapata inted mo na dyan yung spaghetti. Kaya isumat ng busog ka niya. So sapo, ori sa dinot ayan mo, si Kaamursulo.
At da ka man dyan gasoline station, arakan da ka kadagdag palpalama. At da ka pwede ito unang ti restaurant, ti mall. Nakalibas pala dyan palpalama, linibasan din security guard. Abi mo gustong da ka dagdag palpalama. Gabutan mo da, anamak ng ti parang puspuso, nga awan ti saan katakwada. Di ka maragsakan, tinobiyong kita adaan ti ang balito ka na panagpuspuso. Style mon, bulok. Intuloy may manong name iti nagpaspasyar naman pa awan ti gatangan mi ngayon mga pagkabalatakim at kita ito mabaling nga gatangan. Kahit mo rita? Uri baga kahit ko, gatang mo. Kita man ta price na. Di pagpindasan na dito eh. Uri saan ka gumatang, libre no mapamukitain. Imagine mo lang na, kukwap. Nangarot ka nagpadpada tamat na marigrikat, amorsulo. Haka mabisin. Haan, abay. Una ta, mabisinak manan. Katang biryanda kita eh. Pangaldawan. Hindi, inta mga anan. Merienda lang kita. Baka o dito ba't umarak nga palpalaman ah. Ano? Nadya ka nagdipahis pakang ko. Ngayon manong naimit imay nga palpalama. Kabata siguro, winarningan dagi di kwarja, apay makastrik dagi nagpalpalama. Ngayon rumuar kami, manong naimi, tapno ang gamit kami kuman, kalpasan ti pangal daw. Turong kami, manong naimi ti terminal ti jeep. Turong iti lugar mi, iti atad na mangikawit ti imak. Tinalyaw ko, manong. Ay, tata, ay, mabisirak barok ka na malatigatanggot ka na ka. Sos, iwag tayo mo ti ima mo na. Kitagro kita ima na eh. Inig ka na na ti imam pagkatapos, kibinan na to. Anyatan mo, makano adot microbe na ka, virus na ta. Ay, saan ka ko mga gungungat balasang ko? Pumangit ka, nagungot ka. Sangig mo? Ano gungungot ka? Pumangit ka, nagungot ka. A bit like that, ha? Ayan, ang mano ka ti presyo ti paksiw, ano, dati budget meal. Umanamit siguro dito yan, 50. Ay, agyaman na. Ito mo naman, kaado naman tan. Kito 50. At tapos soft drinks na natin, ah. Agyaman na baraw. Sige, dada. Abe, nararakan na ka, tagpalpalama. Mas dawa na karot ka, among ka din nga dakila pakaragsakan. Style mo. Aman. Na makatulong ka itipadam nga tao, siyempre, maragsakan ka. Unang yung abusaranda. Kasi iti, ayan mga paggasolinaan. Gabutan mo da nga nalokay tapusong kit ni, kanahid ang umay. Ang manipod iti adenis na mon, tandamatan nga umay. At winner niya nga nakanti management. Ito na minsan manong nemi nga pa nagpasyar ko nga sisyak nga saan nga simurot manong nemi ni Vanji. Why? Ada na pang ko ginatang manong nemi kiti di manggatang kon kasapulak iti uneg ti balay manong. Why? Di mariknak ti bising ko. Kinitak ti kwartak manong nemi iti jakmat nang itugot iti ado. Tsaka kami nagwalwalit manong nemi no rumwarak eh. Binilang ko pagpletek nga gawid. Ipangan ko apo. Medyo okay. Maka-order at tiyat duwa nga po tayo. O natalo. Karinderya papanak. Mahalak ti paksiw. Mahalak toag-order to. At kilawan na presko a karne ti baka. O na ikado. O na danto pa'y chapsoy. Asadaga ko niti karinderya. Manong nemi idita. Ada. Mangsa iti dalan ko. Doa nga tao. Bulsek kanti kaduhan ng mga alalay kayong kuhanan.
Ay, kasyan nyo ko matibulsag, handa ti kaduak nga mang kipkibin kanyak, di kampay nangal daw, babising kami. Anong nemi? Apo na yung tikastoy ko na. Apa yung muda nga talaga? Nga, nalokit iimat. Ananusan nyo natin yung karda kapsat, kat na nakumamit mangan. Ita karinderya. Ala? Ano-anusak tulatan natin may isang inapoy ken di kundulatan kung nakumaangin sapul ko mati sida may sala klase nga sida eto ti sobrana anusan nyo na kinanak ba ng nemi kalpasan na pimanaw dan gawin ak salangan naklayangan kamakam ti bising ko di balay unang no parang siya di balay, kaya awan ni tatang, awan matikilaban, dagluto ak pailak. Shish, madimat nga rod no, malisayanak ang mga nagsakitak, baul ang sakitak ti ulcer ko na ka. Napya lang ang danto, sa kasukat nga inapoy, kan o remedyan to lang ikado, okay? Kinunak manong nemi, kat napanak iti karinderya, adot tao. Wala nga agaging ka si Mikanak. May sakin na po, medya lang di igado. Ken, di digo doon ti digo ading. Ede rogyakon ti mangan manunemi na pataliyawak iti amyanan. Nalasin ko naman nung nemi ti bulsak. Kantay nangabay kang kuana. Ede kitak ti lamin saan damano. Nakatadot in order da. Sus. Bum-bumsog ti tiyanda ti kaduakin nanda. Anda sabi maka namin kompleto mano. Sagay sada nga malukang paksiw. Duwa nga order nga. Ano nga dyan? Nakadado nga platito. Nga nagawangan da. Sa nakasoft drinks da ba? Niya, nadyak inik ka ni daddy, ado kumamati si daag. Mabaling baling pa yung ag-soft drinks kumapay. Na, edak sigarilyo naman nung name nakita, Philip. Next, nagpinda siya pa, nagpaypayub-yub da. Gusto siyang sabat di kunada. Pagsapulad ng samatin dito. Kasta oras pintas, payub-yub naman ng name siya, dahil pala nakasikawil. Loko-loko, di kasta yung nabiyag. Bangko kumakit, agawin ka dakwada di ended ko, ang baka doon napalpalamaan dan. Babayamon ko na, nalpas ko ng ended. Habi ko may babawi. Nga malugsawak man. May salangin na po'y. May sasukan nga na po, may isang order nga na po, good wala ang order ng igado sa inyad ado de ko. E din to tanay, sobra-sobra man tin-order da, kasta oras ti busog da. Sa dakas laway laki makalingang agsop, agpapayub-yub, pilip pa iti sigarilyo da. Ay, po, may gahim tagpalpalama. Baka samping nga bursek da ito eh. Baka gimubursek lang. Inistoryak manong naimi kini Fernan, edita sumray ka kon, iti trabaho kakasgaso din boy. Makita, nusot ko na. Nagalis sa tagpamarang. Kahit dalang adok kwartada. Ayan. Handa nga naglangad. Ang mamata naglangad na talag nagdadangarad. Bakit no? Ada nga man di ka tayo mangis-istorya kanya. Nagasawa ng agpalpalama. Kaya mamom, numapang ka di balay da. Nakapinpindas di balay da. Oh, ada istorya ka sa tagpapeso. Ken, di kita anak da. Puro professional. Apa ko na, napaadal da di kita anak da. Kapulag di pa nagpalpalamada.
Mayat ano nga mayat? Panang loko iti pada nga tao da jay. Dito ko mga winatwat nga inatwat ni orat da. Una kan marigatan da magmag na. Isus apo. Awanti lintig ang magimagat kasta. Ngiti gobyerno mo't kami. Nanukay. Iti panaganamon. Panang ipakat da tilintig. May parat man di kita kat. Ano serbi di gobyerno nga mang suporta katakwado no talagang nga awanti mang tarakan kadakwada. Ita, nabiktimada kan. Kinaikat mga sikat na bisinan, idin to tasubsobra, tibusog da. Dapat bisyo da nga sigarilyo, nangina pa nga sigarilyo, sa soft drinks da ba, kit si kasaan, danum lang. So ang umana ko man taga balaag kang kamursulo, nga sa mong entertainan di kita kakasta nga klase nga tao. Nabayag idin manong naming nga awanan ko masadag kanya. Ito na minsan lang panangisnap ko manong naming di may sa kadakwada no kasta nga dak iti gasoline station. Ngayon no kasta nga magnaak manong naming adalat tamat dagiti masalamaak. No manahin manong naming nga mang tedaklatan ti 10 pesos ananusan nyo na. Tinaskin kat makaitedak manong. Awam mo ti paayak kadakwada. Inaklonak ni Vanji manong naming kat kastoon iti ragsak ko, tati na minsan nga pa nag-date me, napang kami man iti mall, nagmerienda, nagbuya iti sine manong. Iti kadami ti unek ti baksinyan manong saan na kayat ti baarakop. Ano serbi na kaya na yata? Ano ya, umay tagbuya, umay taginarakop. Mapakapapaidam ka man, Vanji. Saan ko pa nga nakis na lips mo? Kisanak, tapingping lang. Abay namin di mo kaya. Hamak na labang sitisang kao ko. Amor solo, no pagustuhan ka, amangan no, marwam ka, kat alakang ala. Siyak tumat, maalukoy mo tirik na, baka sa anak to nang makapagkid-kid, nag-check-in ta. O makita mo ti sitwasyon, kaya ada mo pasamak ka data, agsikugak, agasawa ta nga din na oras. Di mo, kasgay ka. Rinuman mo di kita agpalapalama, sumagustuhan da ka. Kasta ti mati sitwasyon, nuruwaman ka, amangan no alakang ala. Sikamat, pinagbalinak tayo ng agpalapalama. Ano ang pinagbaling agpalapalama? Isungol agpalapalama aking ka. Kasapulak ti arakop, makaarakop ken ka kinarakop mo. Agpalapalama ak maramarak dagiti bibig mo. Agpalapalama ak tapno. Pagustuhan tan tirik nata. Kita tuknuan tan ti langit. Isina kakait mo. Adarapap ko. Ang tarapap mo. May tulog ka ito pa nagbasa. Sikaw na rapap mo? Anda, ana, makapagbasa. Katuin. Sa kakarag palpalama, no pagustuhan ka ita. Kinagsikugak, matungpal pa di kita rapap ta? Naimot ka kindi. Bakala ka, no, di mo kahit gasto yung style ko. Pinagustuhan kang may nagbuhit sine. Ano pala kayat mo? Makibinak man. Mabisito man tipingping ko. Lipstick kayat ko. Kakayat. Baka nung maramanak na bibig mo kita naimas kita alak to man nakala. Maminsan lang. Morsolo ka ha? Thank you. Kita mo naraman akon. Magusto mo. Basta kayatin. Takto kayatin, di mag-date kan ka. Di dahil ito eh. Namunat ka man na talupok. Rumor taon langit. Saan nga rin?
Kat mo gusto ti pelikula. Nagbuhitan. Kinunakon manong name ita saan ko nga pilitan pagabata talaga nga madi. Adamat puntos na manong name ang mga ano talaga pagustuhan na kita maka maianod kam ti sulisog kasi mo pwede kita arapaping at padpada. Manong name ti maysa nga malem ado de kita may aggasolina busy kami manong name kasilon boy. Iriiyawat ko manong name kiniya Shelly ti kwarta nga bayad ti gasolina manong name nakiktutak. Idi pati imak pakigam na. Hoy! Shelly! Aday baga. Aday baga. Alam ka na atapay gururay. Aday baga. Ito no, agof ka. Off kong tumaten. Adan tumaten sumublat kanya. Agkuyog tanto ha. Tapay. Basta. Hindi pa ilakas ka. Hindi ito yung dalang asawa na separated. Kaya tapos nartiyak. Gamang harta sikat kayat ko. Naskin ka din agpalpalamaan. Tap ng pagustuhan na. Yusa po aya. Kung nakbala nung giti lang nga mabisin ka daawang kwarta na tagpalpalama pati si kagayap. Agor nga ibatan ako. Kunamit ni Fernan kanyak manong name idi madlaw na. Abi nga di mo pagustuhan. Anya? Abi nga mo pagustuhan ni Shelly. Nalapsat matsi ka. Abi na paidam ka no adda babae nga agpalpalama itiragsak. Hindi ito taadda di dongrit ka. Agpalpalama nga talaga sangkawat na napaidam. So sa apo ya. May sagmaka ka. Abi may sagmaka ko ma. Kasano naman si Kuka? Eri ada obligasyon ko kayong kuha na. Kasano ni Banji girlfriend ko. Di ba istorya nga saan nakakayat na pagusto ni Banji? Haan nga ron. Oh, ada babae ngagpalpalama tap na pagustuhan. Di mo patgan. Di ba lasi ka? Ti kaso pare. Handak pa kayat. Ano man ang tawagan nak manong name no kastangawan to brami. Tawagan nak ni Shelly. Kung saan kat payapahayan nak iti ayan na. Kung manong name at damat both na manong name. Makaman dito. Adalang paubrak kang ka. Yun unoy na nga nutas nga tumawag. Pinagustuak tinapan manong name simrek iti both ngayan na ti makadakas manong name inarakop na kadakos. Uy, Shelly, alakwan. Please, agpalpalama kita ayat mo. At ang girlfriend ko, maminsan lang. Ano na maminsan lang? Pagustuhan nak lang. Umikan to ng rabi di balay. Dahil lang anak ko tada. Si Kamit, ano na? Di ka pala sa bali, ha? Kasi ya. Di ba, pag gusto mong nagpalpalama? No, adagkid daw kayang ka. Karigin nagpalpalama. Awantisan. Idin ito siya tagkid daw kayang ka. Kaya daw nga aramidek kahit agbasolak. Saan na nga agbasol? Adda asawam. Separated. Ano ka separated? Pinanawan na ka lang mag-asawa kay lata. Agsublin to rin jay. Kasano naman si kugang ka? Di andan itong sumsumbata keng ka. Talagang di na kaya. Saan? Sorry. Napaidam ka gayam. Agragsak ka pa'y. Bakla. Bakla na bakla ko lang. Ariyan ako. Sulisukin ka. Hey! Gubra kayo! Kitam. Di ko mangamin ni Fernan. Kinamin ni Storbon na ni Fernan. Gabat na mapan. Ni Fernan pag gusto miso na sa angasya. Kinapudno na akit talaga nga sumkar matitutot ko. Kahit ko kumamit mano nga ng napanunutek nga saan narumbeng baka agbabawi akto. Kasanon tim arapaap ko kas pagarigan. Kan kasanon ti ayan ayat migi ni Vanji. Baga mo mano name agbambamit meten ni Shelly. Aginaw sama data kahera.
Nagbalinan na. Kinuna ni Fernan. Tapay. Gabot at di mo kinayat, di siyakon. Siyak na nagpalpalamaking kuha na pinagustuhan na ko na. Hala? Pinagustuhan mo na. Ket, aginaw ka nun. Kasano nga rin, dagit asawa na. Mayat lata. Poore kan Fernan. Tilad damot. Sugayam ti kayat ko. Sugayam ti alis to. Di so. Ala, good luck karon ka na kayo. Yung baglagi dito saan na siya tiniliwaan. Iti may sa nga malam manong naming dandanan alisin ko nga off ko. Manong naming di kita umay gasolina. Ti cellphone ko tikit kita haik manong naming di pagamuam. Tada na si putak manong naming nga lakay nga natungrit. Nga kuso-kuso ti buok na. Nga kasla rotay pa iti bado na manong naming nga biglang simrek iti convenience store. Nga apay nga sadya ti simrekan na. Nagpalpalamang apay nga saan nga siya. Tinasidgan na. Kinanak manong naming kit malagip ko na umay kumakanyak. Mabalim pa lang dati hamburger. Nga saan ko nga sinagi di tayo. Kanik to ni Jibalay ko na. Kung ipakangod no kinitatang ko na. Nasa kumatimasidgan na. Dikit ko ba? Dapay danom. Nga nakasagana nga. Battle daughter. Umaited ko kingkuha na. Siguro akit sa jay. Convenience store sinarek na kaputa. At insigiti ito nga mabalintang ito. Ngayon nakiktutak layangan manong name. Di mangig ko tinakapigpigsa nga timak. Ti manager. Manong naming ni manager Danny. Manager ti convenience store manong name ako nana. Laklakayan nga visit ka. Kapunay kan makadadal ka ti negosyo. Rumor ka. Nakitaklatan manong name ti panangulod-ulod din ti lakay. Nga ori lang natulid ng ulod-ulod din nga kaslakayat ti lakay manong name ti ag-explain. Pwede makaruwaran manong name regap na ti Ridaw ni manager Danny. Kahit na kaslasaan nga makabangon tila kay manong. Nakalalisto akong matganapan na nga rayat kang kuwana. Tata, sus, pasensya kayo ka ni manager Danny. Inulod-ulod na kayo madlatan, makaya bangunan kayo. Makaya nala, bangunan ka, isa, duwat, along. Manong na may kusto-kusto nga talaga tibuok na nga ubanan. Ngem, kasla, nadalos mo tirupa na. Naman kasla, nairantang na pigis, ti arwatan na. Pitak-pitak pa giti ti pantalon na manong. Ngem nakasapatos na karamersyos. Kaya manak-manok, ti panang tulong mo kanya katimagda. Makayo, atibayan kayo ang tugaw kayo sa dyan. Makayo, orita akong ti gasolina. Ano adama na damat ni Fernan nakadwa. Pinagtugaw ko manong nemi. Hey, amursoloan niya manandeta. Inulod-ulod lang ako din ni manager Danny nga inruar. Aba nga, naman po nakibiyangan, di ba? Amlata nga, di magdaran nga pimanaw. Sigamit, di mo pakibiyahan di ramida. Siga kiti makamukha rin gasolina eh. Kaya makadisturbo pa eh. Talagang ipulong ka ni manager. Tiyaking ko di gasoline station. Paikat ka. At datakin entertainer na kita palpalama. Ngayon kita yung customer. Yakin din kita. Amat nga ado di kita gasolina. Nata, napay mabisin kayo? Uwen. Nakadado. Tinartaray ko. So, dapat lugak. Nabit lang na. Ay, tata. Dato kat na ita pa lang alas 3 dito. Hampir nga na okay pa lang dito. Meriendak ko maitay ng tsaka mo ta. Tsaka mabisin. Iawit ko nito ta para kinitatang ko kunak. Alam yun. Nemas na to. Talaga mabisina ka talaga.
nabayag ka to Barok. Almost 3 years ko dito data. 3 years. Talaga makita ka. Apit ako bumaykaan mo kayo to saray, bumisita dito Dahil, kahit anong man Barok. Ito tatanay, hambad ng loktat. Para ka na kayo. Naimas ti hamburger. Nga luto dito sa convenience store. Apa mo yung nagkapo dita? Nga mo ka. Kinawari na ito yung danom. Nagkapo pwede dita. Uwan tata. Abo. Napsok akong Barok kagyaman ka. Iri tadagsardeng nga kotse manong nemi na saan mo maig gasolina. Mabigbig ko di kotse. Iso taking ko ka manong nemi di gasoline station. Ngay man manage manong nemi. Ni tita Esmin sa bali mati manager convenience store, manager Danny. Iri mabigbig ko manong nemi iti dimsahag. Ti aking kukuha manong nemi mismo ng owner ti gasoline station kin convenience center, convenience store. Masada kita yan ko. Ayan mi. Oh. Lolo, apay napasama kayo? Isusapo. Isumirlagay mo saan na ka makontak. Ano napasama kayo, Lolo? Ma'am, ano mo iso na? Lolo, gusto na. Asa ti... ama ni papang ko. Ay. Ano kasi lang nga yun, Lolo? Na-hold up. Ano? Kadyang naglukan yun. Imbadik sa diya. Hindi, handa na ala di tulbek. Handa nga hold up po no karnap. Kaya kanyang di tulbek at di bulsak. Malaksid in remedyo dahil. Kung sanat palangalan di kotse. Hindi wallet ko, awan. Imbag na nakasarayak. Kahit ako kasapay ka patayin. Kamangak dito, ito mabisinak. Ang dadya manager mo, na panagmat pinagsawsawaan ng inulod-ulod. Magdadareto gasolin po yung mga nasiyat panagpuspuso na. Tinulungan na sa anak pinakan. Amay ka nga rin. Anan, tulad kayo sa Dibalay. Tapos makasukat kayo. Makapangan ka nga di, kompleto ito mangan. Alam, dakito man kami, Lolo. At ako man tuubrayo kumalatan na kita. Ada unag Tibalay latan. Pasyar ka, pasyar. Kabaylag palag tag-drive. May sa, kahit kubit lang makita na kita napipindis nga lugar. Jaktun makita na dyan umataya. Unang mga laki kumati ka duwayo. Kaya kayo dyan nagbay may isa. Sakit na eh. Imbag ata, awan din dakas na masama ka na kayo. Imbag ata sanda kayo na patay. Hindi kita hold upper. No? Kapo, nag-hold upper. Ata, hindi pa indagas ng i-blatter. Tapos nagasakit ang lalamay kayo. Ay, amor solo Barok. Thank you Sige, sir, Lolo. Nakadayudan manong nemi nakamatigdirak pa lang may susurot iti panagkita kiti kotseng madadayo. Di dyan ang pupuutan ng masadag manong nemi ni Fernan Kanyak. Lolo, ni ma'am, ti aking kuko na ito. Di dyan, tinulungan. Why, na-hold up ka no. Agad, apay, di ka makauni. Di kasi dyan inarahimin mo, siyempre, ada agurag-uray gunggunam. Gungguna. Ano ka mang gungguna? Siyempre, nanging pakita kat kinasaya at kang kuwana. Nga namuan ni Ma'am Cynthia. Vernon, sana kang guru-uray tanyaman na supapak tanyaman na ramidek. Kat ni manager Danny, anya nga tataramidan na king kuwana.
Tinamot among isugayam ti lulo takin kukuha. O basol na. Unang kas kaya kumamot ang entertainer na or pagpalpalama. Dito lang timadingan naramid na. At damat kadi rason na. Siyempre, po kasalita business day tayo. Siyempre, makadadahil ada sumbrek asya tilangana. Di lang nagsalutsudan ni manager Danny. Kahit kas lagi explain itayo ni Lolo. Mana kita kas lagi explain. Ang hindi naman ikan ti gundaoy na. Masalatan pinagsawsawan na siguro nga inulod-ulod nga inrual. Nga dinandinangag, nga imbaga na kung mga siyakti kastoy, kung na kumakan, di naman dinangag. Dahil ito mistake na. Ala, anong itong ataramidan da kini Manager Danny. Niti balay manunay mi kabayatan mga rabrabi kami kinitatang na istorya kang kuha na tinapasam. Alakit itultuloy mo anak, tigas tang kinasiyaat mo. Talagang itultuloy ko tang. Tanaragsak ti tumulong. Kumusta kayo? Kumusta na kita sakit yun? Nood ako makwarta kita anak ko mga ti doktor tapno. Ay, apo, abakan mo, madi mo, sumamay na kita ikat katangong nga agas. Kit, amamang tayo ngamin, ibagbaga ka na kayo tatang nga, agpa-check up kayo manen. Ngayon manat ko na kayo, saaling ko na kayo, ita, kayo tuming gayam. Kahit ko talaga nga marigata na akon. Alakit ha, intun bigat akit kuyugan kayo to. Wala nga adamang trabaho. Hindi, ag-excuse to. Napatpatag kayo tatang trabaho. Ala, ito no day upulayan yan. Kita manipuspon nyo pa lang. Basta ito day upulatan. Basta ito bigat. Inyata mo yun, baka ito mga oray ko ti day up kita, matay kayo ton. So ito bigat tang. Ha? Tumawag tong masapa sa dihay gasoline station yung baga saan ka makastrike. Kaya ito bigat. Ibang kayo to sa ospital. Ipa-check up kayo to. Kas na nga tinaramid ko manong name bilin ko kini Vanji nga pakibaganan tulayangan. Gabat nga sapa nga sumsumrek ni Vanji. Uwan ko na naman manong name isot ko po nang inpakitak iti doktor ni tatang. Kapresetahan dapat manin ti agas. Doktor, kastumat lang manang nga agas. Samot nga may imbagan. No, kayat mo ba raw kakit i-combine tayo. Tapno di kasta kita maobserbaran, mamonitor. No, anat mapaspasamak. No, kasano nga sumamay di kiti agas. Wala nga doktor. Di panunutin nyo, Jay. Hospital bills yun. Wala nga doktor. Akit na saan yung kabaylan na kita di iyawid mo. Doktor, government hospital mo dito eh. Government hospital, madala tabil. Agyan madiso na ti pre-ward. Ore agyan ti pre-ward. Di ba may konsiderasyon na nga indigent? Di ba atakasta ng serbisyo ti government hospital? Kunak lang rin mo. Kaya may doktor. Anang arod, i-confine mo ni tatang mo? Sige doktor, i-confine ko. Saan kumakayat ni tatang manunemi? Ngayon talaga pinilit ko. Kung sino ka, timang bantay ka niya. Kasanod ti trabaho. Mabaling man nga awan bantay yo. Eh, susapo. Awan bantay yo ti Aldao. Ngayon madaman tayo trabi. Sakmud lang tumay. Nakatagan hanos kang harod na ko ha. Tanyang harod kat customer ti amam. Saksakidol. No, kung mga mentasan yung inabuso ti bagiyo sa lunat yu idi. Awag mo man ti kasto yung sagsagapain nyo ita. Tagaso nung kat pinanawan na tamat ni nanang mo.
So nga ron nga manipod din, naawanin ni nanang kat imbas ko mga agsalukag kayo, at damat ngayon. Nagiinom kayo, kada nagsiksigarilyo kayo, at nakalanyot sakit. Baka iliblibas yung aming matagsigarilyo manayin. Samit Ti uminom ngay. Pasaray. Susa po yun. Sardan nyo namin pinsang namin, hindi kita nga bisyo. Magtasaan ka, tumulad ka na kayo. Hindi tayo matkanyak. Jack pulos kinayat. Jack pulos inarapaap. Dahil ang harti pagkimiyawanak kang ka, mo solo anak. Tanaka anaka, kung nakaputo taktikas kang ka. Yung pasensyakan ta, saan ka may kantinaran niya ka masakbayan ba no? Susan niyo pang panutan dahil tatang. Matungpal ko tarapaap ko, pupuo din sa makaradwara. Ito college, madanak to tinabintas nga trabaho. Alangkit, sabay ko maanak ko. Sabay ko makinihapod, Diyos. Binantaya ka nagpatnag manong nemi ni tatang kalpasan na tikabigatan na pinanawak matlang iso na manong. Ta, inak matlang yung trabaho. Irisasarak ko ti pagtrabaho wak manong nemi dagos ng masadag ni Fernan kanya. Abi di kasi marag di ka man. Ni hospital ko ni tatang ko. Ket, dyan, dapat lang nga naka-confine. Umayag man lag-duty at siyempre, masapol ko matito kwarta. No muna ta. Maibos di ornong ko kas kasanulang kapag kinitatang. Ano sa nga bali? Basta may imbaga. Manong nemi rimuar ni Vanji iti convenience store iti may kanya. Kasarita ka kano ni ma'am. Sino ma'am? Ni ma'am Sidya. Adda isuna? Adda. Kat ni Manager Danny. Awanan. Inikat na. Ha? Ala? Baka pati siya kinikatan na. Gabata. Awanti. Oh my God. Kasi nung maamam nga nagsalas sumbat sa lusod mo, saan ka sumre? Oh my God. Sige. Tama din. Di ba naka-opisina ti manager at convenience store manong name at daisuna ni Ma'am Cynthia? Ma'am, good morning. Pasensya kayo na sa anak na naka-stragidical man, ma'am. In-confine ko ni tatang ko. Namay ngamin ni sakit na. Kit kasapulan nga may confine. Tap nilikas na kita. Mamonitor ka nung ma-obserbaran sakit na. Ano nga sakit ni tatang mo? Tsaka mo tang arthritis ko dadaang maslasamit, ma'am. Naalala na siguro ti panagin-inom kan panagsiksigarilyo na. Baka ada tama di baranan. Pampanunutek nga rin, diyak kumakahit nga kumpain, kapag tagastos nga. Kahit kung mga maimbaga ni tatang, tapos saanan nga. Problema ka dagiti. Ikatkatangin nga nangihina nga agas na. Kinuwag paot yung tatang mo dyan. Kinuwag paot, mama, kabilitan nga maibos di ornong ko. Di ornong ko nga sagsaganak para ti. Panagbasak ko ma. Numatungpal pa ni. Talon nga tawon nga nasurok nga trabaho. Diyak balangin may robot ti mapanagbasa. Nag-enroll. Ano nga kurso ti kayat mo? Business management, ma'am. Sige. Ituloy mo trabaho, no awanti klasem. Ito na umay opening. Ag-enroll ka daw. Ma'am? Siyak di bang papasakin ka? Ma'am? May suka di, ma'am. Nagloko ka na. Nagsangit ka. Numuro tagsangit. Nagsangit ka. Ada ka din nakakasangit ngayon baga? Magkasangit agad diragsak, ma'am. Diyak pulos naman nga. Ada mga baga nga. Ada mga pabasa kanya. Gaputi kinasihat mo. Ito pa rin da kang matkat. Lagi di kakadwam.
nga naasi ka kalukara palpalama. No pa yada lintag nga saan nga ma-entertain dita. Kit makadisturbo da lang. Makadisturbo da ka na giti customer, madisturbo da ka pagkagtrabaho. Ang nasiyat ka midlatang. Nga oray nga tanga maikat ka, basta naragsak ka, mang tulong iti padang nga tao. Akit, di pa nang tulong mo kini lolo, dada pakakitaan ti kinaimbag mo, or solo. Katrumang lahing agsupapak kami kan ka. Kaya doon makaradora kan, iti kursom, si kanto sumakat dito. Si kanto nagbalina na manager, nasukat ni Danny. Mabayag pa tupat nga tawin, ma'am. Saan nga nalaka, o saan nga narigat ng oray, data di mapupuutan. Basta, nawang klase, ituloy mo panagkasulid mo, supervisor pa dito yung convenience store, kaya ada klase, mapangkagbasa, ipastang magbasa. Tapos nagkasta kat saan nga masayan, di pangbasaking, pangpabasaking ka, okay? Okay, ma'am. Maraming salamat po. Di apo Diyos turubing nga pagyamanam. Nga po, iti pa nagpuspusong, kinaimbag mo, alaga supapakan na kamat nga po Diyos. Manong nami agtatapaw tirik na nga sila jak mapupuutan nga nakabadak ti sakak iti datar wano iti daga iti nalos aragsak kuman. Uwain. Ni pa'y Ma'am Cynthia manong nami tinang sungbatan ti hospital bills ni tatang. Iti mabalingkon nga iruar nga iti kumusta ikisunan. Kaya gusto di ko anak ko nga. Nabindas no talaga nga agtali na edak dito yung hospital. Tapos no mamonitor, kaya maamo na talaga no. Sumamay na kiti agas uno saan. Kita mo kita binalbaliwan na rin kiti patumarda kanya. Kaya ne, gusto ko nga ito susto nga agas. Ay, salamat anak. Awan to sa bali nga pag-imanan titang saan nga na po Diyos. Nangaroon na kit. Naibagag ka na kayo ti good news. Ay, amukon da ita. Tiyan niya. Di pa nag-asawa yung kinifanchi? Natang adayo pa'y. Agtor pusak pa'y. Adan mang pabasa kanya tang. Di pagtrabaho akwit lahing. Nawang klasek. Ituloy ko tagtrabaho. Kaya sa anin nga natay gasoline boy. No, supervisor tang. Oh. Hindi ka pa nag-graduate college ba sa akin ng supervisor? Baka manager ton. Agad na siya. Ano kasta anak? Kasta ko na matiragsak ni Vanji manong nami iti maamuan na ti amin. Mayat kaya man niya. Ti tumulong ka na gidagpalpalama. Ti panagipagarup mo tagpalpalama. Sumadgayam ti lolo taking kukuha ti pagtrabahuan tayo. Mante ko nadangarod nung ni manager Danny na kumadimngig idikan ko na indikat na mo na kuma tinapasamak diyala ay na ba na dapat lata pinagsawsawan ginuyod ko yun ngayon ngarod numampay pagribangan naman ti mga ramit ti kasi dyan ang dinalaki na saritan no apay ka kasi dyan babalintan tayo kasar kasar numayata ka talaga kayat mo. Sayang laing loko. Iti panang tindaking ka ti libre, panagpaadal mo ng panag-adal mo. Nakakaapal ka, morsolo. Manong na may suldon dak matlata, malaksi iti libre, nga itadda ka sa pulak, iti panagbasak. Gapo iti daytoy manong na may idadda akong second year college, pinag-enroll ko matan ni Vanji. Iti condition met, manong naming, awan, klase na, ituloy na, iti agtrabaho, aka sales lady, iti convenience store. Uwan manong, katsyak, iti bang mga ted, doon yaman na pagkurkurangan na. Iti nagraduara ko manong naming iti college, napatakila, napapintas mi matan ti balay mi manong naming, nga dati kiti sagsaganak, aparanto kata kami kini Vanji.
Tamabalimat manen manumnemi ni tatang itik trabaho awamatan ti bakante nga di na pa nagtrabaho malaksit sa Domingo. Ta nagsublin ti napigunta sa salon at na manumnemi. Isun ti katulungak nga nang ngipasdek iti pangat medyo pang dakelen kan na apintas nga balay mi. Iti nagturpos akong manumnemi nakastari ka adagos iti trabaho tay sudamot laeng the Ma'am Cynthia iti nangalakan niya. Nasala nga may mesan nga sanga, manunemi, iti i-manage ko. Nga convenience center ken gasoline station na dikit nagbali ng ngopat. Uwain manunemi. Ket ko nakanyak ni Ma'am Cynthia. Mabaliming intalekang ka na ito, dikit inikosyo mi. Huwag gayam. Pakpakumustaan na ka ni Lolo. Si Bibiyag pala ni Lolo? Si Bibiyag. Sunalang ta bedridden yan. Banyo ma'am, umay konto sa rongkaran. May sabi ta kang runahan nga napagyamanan kong kuwana. Uwain. Kita tanda kang nga rod. No, sada ka nga pagbasahin. Itultuloy mo tinipintas nga panagtrabaho. Ken kinapudnom, kinisinaw ito managpuspuso mga solo. Yeah? Panukas ka sa nulaing. Pero mga pag-asatan kam to nga makapanan sa Amerika. Kaya tawan to abiyag dito ni Lolo. Baka no, siya ganton ti, saklat ti manager, mama, saan yung ibagang kukuwak na ito eh. Di yung kaya, doa kay ni Vanji, makapagtinulong kayo, makapaggraduar to matanisuna. Slasang kamamatian niya. Awan tin posible ka ni Apo Diyos. No naimbag ka, talagang isagutan na ka ni Apo Diyos. No si kanto taking kukan lagi ito yung negosyo. Akit amok nga ado da kiti maragsakan. Tabanamak nang ti panagpuspusom. Noon yan tuman da kiti mapastrek mo. Kat subsubra nga para iti panakaisagan at pasagbayan da kiti anak yung ni Vanji, amon tumat nga iburay iti padang nga tao. Anyaman nga blessings, iparamam mo met iti padang nga tao. Ket kasta nga ron tinapasamak manong name. 5 nga gasoline station, ken 5 nga convenience store ko nakuma manong name. Ngem, nagbalin lang nga talo. Tao doonay ko nak. No, diket inlako manong name the Ma'am Cynthia, didwa, nasabalin taking kukwa. E nagtalinad kada kami kini Banjing asawak manong name iti talo. Nga nagsarding laing manong name iti convenience store, iti kapigsa ti lockdown, ngem gasoline station, iti nakalukat lata. Ni Fernan manong name tinulungak met. Wen, tinulungak ko na, tay sudamot laing kini Shelly, ti kahera mi idi, nga disa, nga separated. Nakapagkasarda manong name kapag tinulungan kita para ti analman ti kasara da Shelly ken ti asawa na. So adakil mo dati parang yaman ni Fernan kanya. Jak tinutupan ni Shelly. Saan ko tinutupan? Ket di Shelly tinutupan na ni Fernan kasi iso damat ita tinaragsak. Wan naragsak manong nami iti panagdanada nga nagtultuloy nga empleyado uno empleyado mida. Natulungan met manong name ni Banji nga asawak dagiti duwa kakapsat na ket si mayat matibiyag da tarakaraduarda. Talo met manong name di nagbalin nga bunga tayo nayat mi. Itinapintas nga balay, irinta ni tatang manong name para parit ko ang trabaho. May mapilit matlat tanasalon at napigsa pala ni tatang. Amo gustan no mat akay ayam no kuwari kiti apo ko. Daytoy manong name iti pagkasarita ak kadagyaman aklauna iti anos mo nga nangibasa ket sabi ko tadamat na ibatik nga adal liwliwagan pagsarmingan ti biag kadagiti padak nga dimngeg. More power to your program manong and God bless. Toy nga dagyaman nga pagayam mo Amor Sulo. Thank you kang ka Amor Sulo. Thank you pa nagsurat.